Okay, dito na kami sa Quezon City Circle ni Harry. Asan ka na? Natatakpang ka. Yeah. Right. So, morning guys. Bike ride tayo ngayon. Yuki lang tayo tsaka circle. Patak ride lang muna. Short ride. Okay. So, okay, good morning guys. Let's bike ride. It's Saturday. Time check 6:50 a.m. in the morning. Let's go. UP tayo ngayon. UP Diliman. Right? Okay, dito tayo sa Green Park. I think so. Approaching McDonald's and Thailand. Alright. Take more. Approaching Ligaya. So tatawid ako sa kabila para makapunta ng UP. Okay. So what's up guys? Dito tayo sa police. Tawid tayo sa kabila. May police. Okay. Tutumbukin natin ngayon is Katipunan. So mamaya may ahon dyan after ng SM Marikina. Let's go. Bike lane naman kaso dito muna tayo sa labas, gilid naman eh. Saturday naman so wala ganang sasakyan, pero try natin. Okay, mag bike lane tayo. Okay, ito ang bike lane dito sa Marcos Highway. Go. Alright. Pero ang iba nasa labas kasi labas tayo ha. Right. Kasi pupunta tayo sa gitna, sa tulay para makapunta tayo ng
Katipunan. Yehey! So, andito na tayo ngayon sa tapat ng SM Marikina. Okay. So, yeah. Look at SM Marikina. Sarap mag-fly. Ulit tayo sa tamang lane. Kaya natin dun patak pa tayo isang speed. Nice. Pero stop muna tayo sa jet. After ko umahon galing Marikina. Punta na ako ng UP. Okay, dito na tayo sa Ateneo de Manila. Yan ang Ateneo. Ano ba? Baka? Oh my. Dito pa rin tayo sa kabahan ng Pilipinas. Tapat ng Ateneo. Bike naman. Okay. Whew.
Smooth ride lang. Tuloy-tuloy yung bike lane. Kasi minsan may mga baka na nakausli or may nakatakip na baka na may gusto. Tulad niyan. Pero ito medyo matino pa to. Yung iba kailangan talaga lumabas ng line para maiwasan. Okay, William College. Good morning, bro. Okay. Dito naman tayo sa Miriam College tapat. Approaching UB Town Center. Okay. Okay. Tayo ngayon sa UB Town Center. Ito muna tayo konti. Kaya lang konti. Nook Fruit. Dito ako sa UB Town Center. Tatawid tayo dyan ngayon para makapasok ng UP. Okay, so akain ko yung bike para makatawid doon. Okay. Tawid na tayo, bro. Makakapalo. Tagal na stoplight doon. 2 minutes ata. Close pala to ngayon. Pwede kaya? Yeah. Sa kanan. Commission on Higher Education. CHED. Okay. Kami nag-jogging dito, men. Wow! Nice! Look at the UP University. Oh, there are lots of burgers here. Nice. Look at that.
Uh-oh. It's look like close. Oh, hanggang dyan lang yung riders. Kitang-kita na. Walang daya. May nakaharang po. Alright. So, filter na ba itets? Okay. UP Academic Oval and public spaces. Close to public. Oh my. So close. Okay, dito na kami sa UP. Kaso close to public. Ang kita. So mga bikers hanggang dito lang. Dito na kami nag-meet ni Harry. Harry! Nauna siya sa akin ng konti. Tapos sarado. So hindi kami makapasok doon. Pahinga lang muna kami konti. Circle. Let's go. I need you to say yan, dito kami nag-meet ni Harry sa UP na. Ngayon, try namin mag-circle. Tayo? Okay. Pasok ba tayo? Ha? AM in the morning. Ito kami sa kabaan ng Maginhawa. Palabas daw to papuntang Circle. Let's go. Tara, pasok tayo. Okay, so patawid kami ng Circle. Wow.
Patawid na ako. Kevin Duty Circle. Okay. What's up, what's up? Let's go. Okay, kailangan ng vaccination card. Na kami ni Harry sa entrance ng circle. I-check ng guard yung vaccination card mo bago kayo makapasok. Alright. Yeah. Okay. Ito yung Max. Buhay pa rin. Tagal na to. Dito. Sa circle. Mas tropical na to. Doon pa lang. Okay. Dito na kami sa circle. Hanapin namin ngayon yung dati namin kinakainan na all you can breakfast. Bukas kaya yun? 2019 pa. Bago mag-pandemic, hindi kami nakakain. Let's go. Dali mo bike mo. Galing Dubai yan, padala. Nagbuko muna kami. Instant malaki na buhat mo na ba? Hindi pa? Yan, o, dito ka kila ate. Pag nagpunta kayo. Sa kapot yan malaki. Pero magana naman yun. Okay. What's up, what's up? Okay, dito na kami sa Quezon City Circle ni Harry. Asan ka na?